na lang, ibabalik ko na lang mamaya. Pinagbaba, isang sabon lang yung makukutin lang. Hindi makapunta yan eh. 10 Clorox yun. Hey, time. Ilaw mo. Okay na. Isang tayo mga cellphone ko. Ciao. Kamaingay. Ayan, may ano na ako. Ibisita na ako. Good morning, Brian. Ayan eh. Ako basa-basahan ko nito. Damit ko yan ba? Basahan. Ayan, good morning, good morning. Ayan, 12 viewers, good morning. Medyo busy-busyhan, kaya na-late ng pasok. Ayan, 16 viewers, good morning. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Brian's Vlog, good morning. Yan, magtamsak muna tayo. Sir Daily Vlog, good morning. Good morning, good morning. Wow, 23 viewers. Bilis. Thank you so much, 23 viewers. Thank you, thank you. Ayan, Brian's Vlog. Hello, mega love shout out from Sir Daily Vlog. Ayan. Brian, dito na ako sa bahay mo, Brian. Nandiyan ka pa ba, Brian? Laki ng bahay ni Brian. Ayan, Brian Vlog. Dito na ako sa bahay mo.
Dito ako sa katatapos lang mag-inject. Ayan. Ayan, Brian, naka-play ka na. Sir Deli Vlog to channel. 27 viewers, good morning. Ayan. Dragon, ano ba yun? Dragon Castle by Makay. Ayan. Sir Daily Vlog playing on your video. Ayan, 2 minutes and 41 seconds. Sir Daily Vlog playing na. Ayan, puro short video lang ang video ni Brian. Brian, bigyan kita ng 1 banana, Brian, ha? Dikit ko sa'yo itong pinang-play ko sa'yo. Ayan, with bell button yun, Brian, ha? Yan, 28 viewers. Yan, Brian, binigyan kita ng 1 banana. Ay, wow, si Red Castro. Red, thank you so much. Thank you, thank you. Red, maraming salamat talaga. Thank you. Wow. Ayan, good morning. Nagulat naman ako kay Red, biglang sumulpot. Red, thank you so much. Ayan, 20CH, good morning. Yan, bigyan kita, lagyan ko ng jacket, Red, yung ano mo ha, Red. Lagyan kita ng ano, ng moderator. Para ano. Ayan. May moderator ka na, ano, Red. Ayan, Tor Langtang, good morning, Tor Langtang. Mega love shout out. Sir Parino, good morning. Sir Daily Vlog is still playing on your video, Sir Daily Vlog. Greetings from America. Ayan. Tor Langtang, good morning, good morning. Mega love shout out. Good morning, Bunso. Ayan, good morning everyone daw. Ayan, Sir Daily Vlog. Ayan. Done full watch na yung video mo, Sir Daily Vlog. Already done full watch na. Ayan. Thumbs up ako. Ano ba to? Ayan, Tor Langtang. Are you still there? Ayan, Sir Daily Vlog. Already done full watch on your video, Sir Daily Vlog. Yes, wag mo akong susundan kahit saan. Bunso, wag mo sinusundan si Sir Farino. Sir Farino. Aray ko. Ayan, good morning, good morning. Sige. Sir Farino. Ay, agoy. Pinalipadan ako na rin. Kasi yung Darling, hindi naman. Ayan o. Nagulat ako, bigla lumitaw si Red eh. Ayan niya. 10. 10 ako. Red, maraming salamat, Red. Thank you.
Pabaya na kita kayo, Sir Parino. Yes, salbahe ka. Aray ko. Nako, nako, saway ka yen. Ayan, si Dam May Amper, ayan. Ay, ganun ba? Red, salamat. Sobrang salamat, Red. Ayan, thank you so much. Ayan, 14 viewers. Mega love shoutout. Good morning. Ayan, si Saudi Channel 27. Ayan. Torlang Tang. Are you still there? Torlang Tang. Sir Parino, ikaw na isusunod ko nga dito, Sir Parino. Tatawa ko yan. Ayan, good morning, good morning. Nawala tuloy si Nawala tuloy si Sir Parino. Yan, di ko natuloy kung alin ang unahin ko. Teka, wait lang. Nawala na siguro si Torlang Tang. Baka maghang na naman yung cellphone ko. Saway. Kala ko Love Parino ang itawag. Yan, Mix TV, wag mo akong iiwan. Sinta. Yan, ayan, wag mo naman daw siyang iwan, bunso. Ayan. Ayan, good morning, Sir Creation. Good morning. Yan, maraming salamat, Red Castro, sa palipad. Thank you so much. Ayan, OFW vlog. Anong ingay yan? Madam, sa'yo ba yung AFW na yan? Madam Shie, sa'yo ba yan? Lalagyan ko ng jacket kung sa'yo yan. Para hindi ka ma-hide ni Lolo. Ayan, Torlang Tang, are you still there? Ayan pala, nandiyan pa pala si Torlang Tang. Torlang Tang, I go to channel. Madam Shie, sa'yo ba ako yung sa'yo pa. Lalagyan ko ng jacket. Ayan, may moderator ka na. Anong jacket di ako giniginaw? Moderator yon, yung yan, tinan mo nakakulay blue ka na. Pag wala ka kasing jacket, ayan, baka i-hide ka ni Lolo pag wala kang jacket, ni Whitey. Kaya dinakitan ko rin si Red, saka ikaw meron na. Hello Parino Channel, good morning. From Torlang Tang. Torlang Tang, thank you so much for coming. 20CH, good morning. Ayan, Sir Parino, umiiyak na si Yen. Lagot ka, Sir Parino. Si Yen. Ayan, Jeprox, Jeprox Batong Buhay, good morning. Sus, wala akong pakikong i-hide niya ako. Kabusit mo.
We'll visit your channel now, Parino channel, para from Torlang Tang. Ayan, Torlang Tang, good morning, good morning. Brian's Vlog, thank you so much. Okay lang, wala ako sa cam kasi hindi pa ako nagilamos. Hanapin pa talaga ako. May nakasalang akong may nakasalang akong labahin. Sa umaga di talaga ako nagpapakita sa cam, sa gabi ko nasa camera. Sa gabi ka kasi umakyat sa akin. Sa gabi ko nagpapakita sa camera, sa gabi lang. Sa umaga kasi maraming trabaho kaya Yan, thank you so much Jeff Rox Batong Buhay. Maraming salamat sa patamsak mo diyan. Thank you so much. Ayan, baba ikaw ng bahay, Jeff Rox. Wala kang pasok, Che? Ayan, good morning. Ayan, thank you so much, 7 viewers. Ayan, mag-love shout out. Duty ka ba ngayon? You're welcome always, host. Ayan, baba ikaw ng bahay. Hindi, wag na pala. I-go to channel na lang kita, Jeff Rox. Pambagyo. Malapit na yung Baguio natin. Malapit na. Jeff Rox, dito na ako sa bahay mo, Jeff Rox. Yens, yan, wag mo raw siyang iwan. Nabasa mo ba yan? Sabi niya, Yen Mix TV, wag mo naman akong iwan. Ayan. Torlang Tang, ako okay, thanks for coming. From Sir Parino. Ayan, Jeff Rox, dito na ako sa bahay mo, Jeff Rox. Viral, kumusta mga kaibigan? Ano ba to? Maria. Basta yun na yun, Jeff Rox. Viral, kumusta mga kaibigan? Ayan, 2 minutes and 56 seconds. Jeff Rox? Naka-play ka na? Yes, wag kang tumahimik. Ayan, yes host, thank you very much. Ayan, advance Merry Christmas and Happy New Year. Thank you so much, Jeff Rox. Merry Christmas too. Same to you. Ayan, naka-play ka na sa akin. Then, dikit ko na sa'yo yung pinang-play ko sa'yo, Jeff Rox, ha? Grabe tawa ako kay Sir Parino. Yan, wag ka raw tumahimik dyan. Ayan, Kabosing, good morning. Mega love shout out, Kabosing. Creation, ayan, break na. May Parino ka na. Ayan, you're welcome, ma'am. God bless you. Ayan. Hello, Bicolana, good morning. Ayan, Utoy Vlog, good morning. Yun. Nasa kusina po ating. Ayan, thank you so much sa iyo, Brian Vlog. Ayan, good morning, Utoy. Kabosing, good morning. Ayan, playing pa rin ikaw, Jeff Rox. Naka-play ka pa rin, Jeff Rox. Sir Otoy, good morning from Yen. Ayan. Kabosing, dito ako sa bahay mo, Kabosing. Kabosing, dito ako sa late upload, Alaska State Fair, 2023 farm, exhibit. 3 minutes and 22 seconds, Kabosing, playing ka na. Ayan, Jeff Rox, malapit ka nang matapos, Jeff Rox. Ayan, malapit na mag-full watch yung sa'yo. Utoy, maraming salamat sa'yo dyan, Utoy. Ayan, dikit ko na sa'yo to, Jeff Rox, ha?
Okay lang, Otoy. Ayos lang yan. Lalayo na ako, Jens. Pinagpalit mo na ako. Ay, nako. Torlang Tang, thank you from Parino Channel. Ayan, Sir Parino, YouTube channel, Sir Parino. Ay, unahin ko muna pala si Torlang Tang. Kanina pa siya dyan. Torlang Tang, playing on your video, Torlang Tang. Medyo mahaba-haba, 20 minutes yata ito. Ayan. Tingnan ko nga. Hindi makita. Oo nga, 20 minutes. Ayan, Torlang Tang, playing on your video, Torlang Tang. 20 minutes in 2 seconds, Torlang Tang. Medyo mahaba-haba yung video niya. Araw-araw na lang, may 100 ka, may ano papapasok na eh. Ayan, malapit na mag-full watch si Kabosing. Kabosing, malapit ka na mag-full watch, Kabosing. At sa mga magdikit kay Jeprox, please iwan lang ng bakas para may matik na balikan ko kayo agad. I will full watching and kalembang all. Ayan. Torlang Tang, still playing on your video. Torlang Tang. Otoy, YouTuber, thank you very much. Teka, mag-scroll ako, hindi ko nabasa iba. Bye na Bicolana, I'm still working, napadaan lang. Maraming salamat, Kabosing, ha. Thanks, pasabit, host. You're welcome, Jeprox. Hello, Brian. Ayan, nice meeting you, Parino. Ayan, maraming salamat. Thank you, thank you. Ayan, playing pa rin si Torlang Tang. Anak? Magkarito ka nga ba na maya-maya no, ano?
ba may prito ng maliliit? Yan. Ayan, bunso, dito ako sa bahay mo, Yen. Puntahan kita, Yen. Tingnan ko itong naka-play na dito. Ayan, dito ako, Yen, sa Baclaran Church. May ads ka pa, Yen. Yeah. Ikaw, ba't nandiyan ka? Sikit-sikit ka eh. Hindi ka. Ayan, play. Ano? Ay, ano ba to? I'm so glad to see you guys are having a good day from Dayan. Dayan, thank you so much. Torlang Tang, daan dikit po. Ayan. Nandiyan pa ba si Torlang Tang? Ayan, Yen. Playing ka na, Yen.
Ayan, 20 viewers. Ayan. Mami Pearly, good morning. Pasensya na, galing ako sa labas. Ayan, good morning, good morning. Ayan, Yen, full watch na ikaw, Yen. Hindi na ako yan mag-comment kasi may comment na ako dito. 20 viewers, good morning. Ayan, greetings from California. Ayan. Otoy YouTuber is done. Ayan, binalikan na pala si Otoy. Yan, Mami Pearly. Dito na ako sa bahay mo, Mami Pearly. Manay Myrna, good morning, Manay Myrna. Magandang gabi. Magandang gabi tuloy. Magandang umaga sa iyo, Manay Myrna. Mami Tess, good morning po. Patid Tess, hello po from Manay Myrna. Ayan, Tor Lang Tang. Still playing Tor Lang Tang. Ayan, Brian's vlog. Thank you so much for stay here, Brian. Maraming salamat, Brian, sa support. Ayan, Mami Pearly, nandyan pa po ikaw. Ayan, Mami Pearly, dito na ako sa bahay mo, Mami Pearly. Manay Myrna, morning from Mami Tess. Ayan, mega love shout out all from Manay Myrna. Thank you so much, Manay Myrna, ha. Ayan, dito ako sa mamimigay ng pamasko. Ginabi na, ayan. 2 minutes and 2 seconds, Mami Pearly, playing ka na, may ads ka pa. Ayan, di ko muna pakita. Ayan, Tor Lang Tang, still playing on your video, Tor Lang Tang. Sa 20 minutes and 2 seconds. Mami Pearly, morning from Mami Tess. Ayan. Good morning, 20 viewers. Ayan, maraming salamat. Ayan, may ads ka pa, Mami Pearly. Tapusin ko yung ads mo. Sisi Kuy Big, good morning. Busy here, Manay. Asikaso, alaga, pasok, school. Manay Myrna, okay lang. Take your time, Manay Myrna. Ayos lang, naintindahan ko naman yun. Siyempre, nasa work kayo. Ayan, Patid Maribik. Ayan, si Sapiran, good morning. Mega love shout out. Sapiran, thank you so much for coming, Sapiran. Good morning. Ayan, may ads ka pa rin, Mami Pearly. Mahaba yung ads mo. Morning, Sisi Koy. Ayan, good morning to Sisi Koy Big. Ayan, Mami Tess. Sunod ko po kayo dito, Mami Tess, kay Tor Lang Tang. Ayan, may ads pa rin ikaw, Mami Tess. Ay, Mami Pearly. Hindi pa rin tapos yung ads mo. Ayan. Playing ka na, Mami Pearly. Tapos na yung ads. Ayan, naka-play ka na, Mami Pearly. Ayan, sa 2 minutes and 2 seconds. Good morning, Manay Myrna from Sisi Kuy Maribik. Ayan, Tor Lang Tang. Ayan, already done full watch in your video, Tor Lang Tang. Mag-comment ako para makita niya. Ayan. Mega love shout out, Mami Tess from Maribik family. Ayan. Si Alice BM, ano ba yan? Vlog. Alice BM Vlog. Good morning. Ayan. Bigyan ko ng jacket si Alice. Alice, wait lang ha. Ayan. May moderator ka na, Alice. Mami Tess, dito na po ako sa bahay mo, Mi.
Yan, nag-auto channel na lang ako, mi. Yan, dito po ako sa Yummy Chocolate, Mami Tess. 3 minutes and 6 seconds, Mami. Ayan, naka-play na po ikaw, mi. Ayan. Ayan, good morning, 19 viewers. Good morning. Ayan, dan full watch na ikaw, Mami Pearly. Ayan, full watch na ikaw. Naka-charge baga yun. Yan, mga Rubik Family TV, Dan from Alex pala, ayan. Alex GM, ABM Vlog, ayan. Alex OTW from Jeprox. Ayan, Mami Tess, naka-play pa rin po ikaw, Mami Tess. Ayan, good morning, 19 viewers, thank you so much. Ayan, si Kuy Maribik, dito na ako sa bahay mo, Bik. Ayan, thanks sis Alice, sabi ni Sisi Kuy Maribik. Sisi Kuy Bik, dito na ako sa bahay mo, ha. Ito, na-play ko na yata ito dito. Oo, rewatch ko na lang to, Bik. To, ano, try me and enjoy the taste of hot mommies. Sisi Kuy Bik, ayan, rewatch ko na lang, ha. Hindi na lang ako mag-thumbs up. Brian's Vlog, thank you so much, Brian's Vlog. Wow, 18 viewers. Thank you so much. Me, still playing me. Ayan, 26 viewers na tayo. Wow. Good morning, good morning. 26 viewers. Make love shout out. Ayan, si Koy, naka-play na ikaw. Si Koy, ha. Ayan, sa 7 minutes mo and 39 seconds. Yan, nag-iingay yung alaga mo. Manay Myrna, salamat sa iyo dyan. Manay Myrna. Manay Myrna, okay lang. Kung busy ikaw dyan, okay lang yan, Manay Myrna. Naintindihan ko naman. Baka mamaya mahuli ka sa CCTV cam. Yari si Manay Myrna. Okay lang, Manay Myrna. Ayos lang, naintindihan kita. Ayos lang yon. Ayan, Jeprox, batong buhay, Dan, bagong dikit sa new upload mo. Ayan, thank you so much, Ma'am Alice. Sunod kita dito, Ma'am Alice, kay Mami Tess. Ayan, Mi, malapit na pong mag-full watch, Mi, yung video mo, Mi. Ayan, full watch na po, Mami Tess. Ayan, maraming salamat po, Mi. Ayan, Alice, dito na ako sa bahay mo. Tess Pineda, Dan from Alice, BM Vlog. Ayan. Alice, dito na ako sa bahay mong binaba. Good morning, happy Bicolana. Sir Minky, ayan, Sir Minky, mega love shout out. Thank you so much, Sir Minky. Good morning. Ayan, Ma'am Alice, play na yung ano mo, yung bahay na, ay yung link na binaba mo. Naka-play ka na, Ma'am Alice. Dito sa 6 minutes and 4 seconds, gawin nyo to, ang maiba naman ang tinola nyo. Mapapawaw ka talaga sa sarap. Ayan, Ma'am Alice, playing ka na. Hello, Tess Pineda. Happy morning from Sir Minky. Salamat, host. Ayan, dear Alice, BM Vlog. Have a good day. Thank you so much. Sir Minky, thank you so much for coming, Sir Minky.
Yan, naka-play ikaw ha, Ma'am Alice. And then, si Sisi Koy Maribik, naka-play na. Ciao. Cepat. Kaya, natin yan. Ay, wow, 31 viewers. Thank you so much. Ayan. Dan full watch na ba si ano? Ay, malapit na si Sisi Koy Maribik. Ayan. LC Malaysia OFW. Good morning, Ma'am LC. Dayan, good morning. Sisi Koy Gina, maraming salamat sa iyo. Time off, Sisi Koy. Late na ako. Run out. Now lang nakagkuryente. Okay lang, Sisi Koy. Ano ka ba dyan, ikaw? Ayan. LC Malaysia OFW, done short mo. Ayan. Ayan, Sisi Koy Big. Ayan, tapos ka na, Sisi Koy Maribik. Hindi na ako mag-comment. Ayan. Sino ba tong si Edri Official? Tama ba? Edri nga, tama, Edri. Edri Official, good morning. Sino ba si Edri Official? Ayan, may ano pala, jacketan ko siya. Malaki na rin yung bahay niya. Yan, nag-scroll ako kasi naglalaba ako.
Ayan, Dan Dikit, Sir Jeff Rocks, Batong Buhay from Maribig. Ayan, thank you so much, Alice. Ayan, nagbaba pala ng bahay si Elsie. Ipin natin si Ma'am Elsie. Sir Megatron, good morning. Ayan, nag-scroll ulit ako kasi galing ako sa labas. Ayan, dan full watch na ikaw, Ma'am Alice. Ayan, full watch na ikaw. Ayan, idikit ko na po sa inyo itong pinamplay ko sa'yo, Ma'am Alice. Kaya hindi ako nakapag-comment doon sa doon sa binaba mong bahay. Ay po. Ayan, good morning 30 viewers. Sir Minky Toy, ayan, good morning. From G-Shop, ayan. LC, ano ba to? LC Mudo, your love is all I need in my world. Let tender kisses, let in my world. How could I ever live without you? Aga kumakanta ni Sir, Ayan, Ma'am Elsie, thank you so much, Ma'am Elsie. Ayan, dito ako sa bahay mo, Ma'am Elsie. Sir Megatron, ayan, mega love sa shout out Sir Megatron. Ayan, Ma'am Elsie, dito ako sa bahay mo. Sir Bongski, good morning po from Gina Madronero. Dan sis Ali sa new upload sa new version ng tinolang manok, sarap humigop ng sabaw. Ayan, from Maribig TV. Ayan, thumbs up Dan sa upcoming Ma'am Alice, thumbs up din ako sa upcoming mo. Ano nangyari? Hello there, Megatron from Minky. Ayan. Ma'am Elsie, nandito, ano tawag dito? Ayan, dito ako sa upcoming mo. Tamsakan ko. "31 viewers, good morning." Ayan, dinikit ko na, Ma'am Elsie. Dikit ko na sa inyo itong pinamplay ko, Ma'am Elsie. Ayan, with bell button yan. Ayan, salamat. Dumaan lang ako. Mag-racket ko. Salamat. Big love shout out. Ayan. Maraming salamat, Mami Pearly. Thank you so much, Sisi Koy. Maraming salamat sa patamsak talaga dyan, Sisi Koy. Maraming salamat. Ayan, nabisita ko na si Ma'am Elsie. Dana ako sa kanya. Nakapag-tamsak na ako, Ma'am Elsie. Sisi Koy Vic, dana rin ako sa iyo. Kay Sir Megatron. Sir Creation, ayan host, pwede po promote ng premiere ko bago ko magbaba ng link. Magpaalam muna ako bilang respeto sa host. Wow, kaya sa iyo ko, Sir Creation. Sige, baba mo, dali. Baba mo na. Ayan, Sister JMB Channel, good morning from Andre Official. Andre Official, thank you so much for coming. Andre Official. Sisi Koy, maraming salamat talaga sa iyo dyan, Sisi Koy. Wala akong masabi. It's me, it's me, Mary Ann. It's me, Mary Ann. Good morning. Thank you so much for coming. It's me, Mary Ann.
I give you moderator. You are welcome, host. Yan. Mega love shout out, Sir Creation from Marivic TV. Sir Minky Toy, thank you so much, Sir Minky. Hindi ko pa ata nabisita si Sir Minky. Sir Minky, go to channel. I will go to visit to your channel, Sir Minky. Hindi ko pa nabisita si Sir Minky. Ayan, daming upcoming, Sir Minky. Ang dami niyang upcoming, oh. Tamsakan ko muna. And then, pangalawang upcoming. Ang dami niyang premiere. Pangatlo. Ayan, tamsak ulit. Marivic Family TV from Creation. Ayan, basta di ako busy, Sisi Koy, always here. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisi Koy, Vic. Okay lang yan, kahit busy kayo, ayos lang yan. Naiintindihan ko naman. Siyempre, trabaho yan, kailangan nating unahin. Ayan, pang-apat na premiere ni Sir Minky. Sir Minky, already thumbs up to your upcoming premiere, Sir Minky. And then, play ko siya. Brian's Vlog, maraming salamat sa iyo dyan. Pang 20 ads. Sisi Kuy, maraming salamat Sisi Kuy talaga sa iyo dyan. Thank you. Mahaba din ang niya. Sir Minky, ayan, playing on your video, Sir Minky, 8 minutes and 19 seconds. Sino pa ba hindi ko nabisita? Ayan, si Andre Official. Andyan pa kaya? Ano ba to? Ano ba to? Thank you for... Yung 21 viewers, mega love shout out. Ayan, Ma'am Alice, done na po ako sa inyo, Ma'am Alice, ha. Nakapag-watch na po ako ng video mo, Ma'am Alice. Ayan, makipagdikitan po kayo dyan sa mga bago dyan, ay sa mga nandyan, Ma'am Alice, sa baba. Sa mga, alam ko, hindi pa po kayo dikit dyan. Ayan, makipagdikitan po kayo dyan. Ayun, Ma'am Elsie, makipagdikitan po kayo dyan. Harang host, ayan, pambiling bibingka. Rix Lods Official, good morning. Thank you so much sa paharang. Maraming salamat sa iyo. Ayan. Sir Minky, ayan, still playing on your video, Sir Minky. Sir Minky Toy. Ayan, si Dams Vlog TV. Good morning, Ate Migalab, shout out. Sino si Dams? Si Dams.
Si Renz, ano ba to? Si Renz De Villas Mix Vlog. Renz De Villas Mix Vlog, good morning. Wait lang ha, bibigyan ko kayo ng mga jacket ha. Wait lang ha. Ayan, kanino si si G17 kanino para malagyan natin ng jacket? Please. Kanino si G17? Para malagyan natin ng jacket sila. Ayan, si Dams Vlog. Bigyan kita ng jacket, Dams Vlog. Ayan. May moderator ka na, Dams Vlog. Kay Ma'am G, diary ba itong yung sa G17? Ma'am G, sa inyo po ba yon? Ma'am G, diary, sa inyo po ba yung G, Ayan, bigyan ko na rin ng moderator si Renz De Villas Mix Vlog. Yan, pasensya na guys, mabagal si host. Okay. Sabi ko nga sa kanya. Ayan, maraming salamat, Ma'am G. Ayan, may moderator ka na. Ayan, Ma'am G, ibaba nyo po yung nyo. Ayan, LSR Vlog, good morning. Ma'am G Diaries, baba nyo po yung menu para po mabisita ko. Hindi ko kabisado, hindi ko siya ma-search. Ayan. Gina Madronero, Dan from Alice MB Vlog. Ayan, thank you so much, Ma'am Alice. Ma'am G Diaries, pababa po ng ng main mo para mabisita ko. Ayan, si Sir Rix Ulod Official. Ayan, i-replace kita dito kay kay Elsie. Ayan. Idol, bahala ka na diyan makipagdikitan sa baba. Ayan, nag-scroll ako kasi galing ako sa labas. Ayan, mega love shout out Sir Brian's Vlog, dating dikit na. Ayan. G17 dan now friend from Alice MB Vlog. Ayan, Ma'am G, dito ako sa iyong bahay, Ma'am G Diaries. Teka, wait lang. Yeah. Ayan, si, Sir, tag dito? Sir Lud Official, wait lang ha. Sir Minky, already done full what's in your video, Sir Minky. Mag-comment ako para makita niya. Sandali lang po, Ma'am G Diaries ha. Wait lang po. Ayan, papunta na ako, Ma'am G Diary, sa bahay mo. Nawawala yung ko, nakakainis. Ayan, Alice PM Vlog, OTW, salamat from G, 17. Tama ba? Nagbaba din ng bahay si LRS, ba to? Bakit ganun? Ayaw maklik nung Dito ko nga puntahan sa kabila. Si Ma'am G Diaries. Ayaw talaga mag-click nitong cellphone ko ng link. Nakakabuisit. At kaya ganito to? Pag kinlik mo yung link niya, ayaw
Dito sa isang cellphone, nag-ano pa, nagkiklik pa siya. Sandali lang po. Nasaan na ba yung, ayun. Ayan. Ma'am G Diaries, dito na ako sa bahay mo. Ayan, naka-play na ikaw. Sa 8 minutes and 35 seconds, Ma'am G Diaries, naka-play ka na. Sir, Lord Official, dito na ako sa bahay mo. Ayan, ayaw mag-ano. Ay guys, palablab naman sa atin nakapin, please naman, padikit naman sa atin nakapin, kape. Manaymer na kape. Ba't di naman click yung link mo creation channel po? Oo nga, ano ma'am, ano tag dito? Ayan, binura tuloy ni ano, ni Sir Creation. Tanggalin ko. Ayaw, maano nga sir, si Sikoy, napakahirap mag-click ng link. Pingin pandesal, ayan. Tara dito Manay Merna, maraming pandesal din eh. Ate Merna, good morning. Ayan, nandyan pa ba si Lord Official, si Rix Lord Official, nandyan ka pa? Ayan, Ma'am G Diary, playing pa rin ikaw, Ma'am G. Ayan, Ma'am G Diary, maraming salamat sa pagsilip sa aking live. Thank you so much. Ayan, yan, nadikita na po kita, creation channel from G-Shop. Ayan. Nag-try ako ng 3 times, ayaw. Ayan, andito pa. Sir Arthur, good morning. Ayan, Sir Rix Lord Official. Ayan, LSR Vlog. Ayan, Alice MB. BM Vlog, dan dikit, thumbs up from LSR Vlog. Ayan, creation channel, nadikitan po kita kanina. Lumang dikit si creation, last year pa, sabi ni Manay Merna. Ayan, thank you so much. 23 viewers, thank you so much. Ayan, Manay, dito ba si Panot? Arthur, di ko siya nakikita. Ano yan, nagmumulto Manay Mirna? Ay, nako. Panot Arthur, siyak. Aray ko. Manay Mirna, ako. Ikaw talaga? Tama si Sir Arthur. G-Shop, yan na po, sabi ni Sir Creation. Dan, sa port, ano ba yon? Sa port, Gisado Ma'am Alice, BS Vlog, ayan. Ayan si Julia Sobra. Julia, good morning, mega love shout out. Thank you so much for coming, Julia. Kanina pa ako nakabag, sabi ni Sir Arthur. Thank you so much, Ma'am G Balino. Maraming salamat, Ma'am G. Manay Mirna, ibang klase ka talaga tumirada, Manay Mirna. Nako. Sir Arthur. Ayan, dan thumbs up Sisikoy Creation Channel. Sabi ni wow, Manay Mirna, kakagawa ko lang channel ko, sabi ni Creation Channel. Agoy, kay Gina pala yon, Sir Creation Channel po, ayan. Sabi ni G-Shop. Mumu yan, sabi ni Sir Arthur. Ay, nako. Grabe tawa ko sa inyo. Rix Lord Official, nandyan ka pa ba? Ma'am G, good morning po. From Gina Madronero. Ayan, 27 viewers, good morning. Gamay kalab shout out. Thank you so much to all silent viewers. Thank you so much. Oo, kala ko kay Sir Moti.
Ayan, Ma'am G, mamaya dikitan kita dito sa aking isang sa second channel ko. Iyan ko na lang, i-search ko na lang. Kasi ayaw mag-click ng nitong cellphone kong isa na abno. I-search ko dito sa pangalawang channel ko, Ma'am G Diaries. Ayan, nakita ko naman yung yung main mo naka-play sa akin sa kabilang cellphone. Kaya ko na yan, ma-search ko na yan. Ayan, ito na nga siya. Ayan, Ma'am G, nakita ko na yung main mo dito sa isang phone ko. Ayan, mag-play din ako dito, Ma'am G Diaries. Yun nga, pinatusukan ko po. Sabi ni, Sir Creation, salamat po. Ay, nako, pastilan ka talaga, Sir Creation. Kay si Kuya G na ba yung, yung link na binaba mo? Saway ka talaga. Ayan, binawasan yata yung ko. Sisikoy, nabawasan yata yung aking pinalipad sa akin kanina na $10 Hong Kong. Ano na lang, binabawasan ba talaga ni YouTube yan? Ayan, Ma'am G Diaries, tapsakan ko muna yung upcoming mo. Upcoming premiere mo, 6 p.m. Akin yung Proud TV Bicolana, Ma'am G Diaries. Nanay Wenas Vlog, good morning po. Ayan, bigyan ko po kayo ng moderator. Ayan, 31 viewers, good morning, thank you so much. Mega love shout out. Ayan, dito ako, Ma'am G, sa PVA Moto Club. Ayan, 2 minutes in 1 seconds dito sa isang cellphone ko, Ma'am G Diaries, playing ka na din. And then dito sa kabila, malapit ka na mag-full watch. Saan ka po sa Bicol? Good morning po. Ano po, Ligaw Albay po ako, Nanay Wenas Vlog. Bicol po ako. Ligaw Albay po. Ayan, si Sir Lord Official. Nahanap kita kanina, Sir Rix Lord Official. Ayan. Diretso na ako sa bahay mo, Sir Rix Lord Official. After nitong kay Ma'am G Diaries. Ma'am G Diaries, dikit ko na sa'yo. Itong pinamplay ko. Ayan. Dikit ko na sa'yo to. Itong sang cellphone ko. Itong aking sininja. Yan, mag-comment na ako. Malapit na matapos. Susunod na kita, Lods Official. Ayan, with bell button to, Ma'am G. Ayan, susunod na kita, sa Rix Lod Official. Ito pala yung papatusukan ko, sabi ni ayan. G Balino pa, mega love shout out sis, pasuyo po, ayan. Kahit main channel di ako, kita mumu ka talaga, main channel yun. Sabi ni Sir Arthur, manemer na, uwi na tayo panot. Ayan, full watch na ikaw, Ma'am G Diaries. Ayan, sunod ko na dito si Rix Lod Official. Grabe tawa ko kay Manay Mirna. Ayan, sandali lang, ayan, Dan Watts sa nakapin, sabi ni Ma'am G Diaries. Manay Mirna, maraming salamat sa iyo dyan, ha. Maribig, pasuyo po, sabi ni Ayan, wait lang, Sir Lud Official, ha. May may harang. May harang ako. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Ayan, makipagdikitan ka dyan. Sir Lord Official. Dating dikit sa nakapin. Last year pa. Tawa si Manay Mirna. Ayan. Sis G, mega love shout out din po from G Balino. Ayan. Dito na ako, Sir Lord Official. Sa binaba mo, nasa na ba yun? Ayan. Short video lang paya. Paya. Ayan, playing ka na. Naka-play na, tamsakan ko, Lods Official. Wow, ganda naman ang parol na yan.
Siguro puro pera laman yan. Okay, pagdikitan ka dyan, Sir Lods. Idol Lods Official. Christmas tree pala, hindi parol. Agoy, pastilan. Ayan, babay na raw si Manay Mirna. Bye ho, suwi na ako. May nakapin na, may naka-open na sa amin. Oo, Manay Mirna. Maraming salamat, Manay Mirna. Yan, thank you so much, Manay Mirna. Dating lalab sa nakapin, ayan. Ayan, Ma'am G Diaries. Ayan, full watch na rin ikaw dito sa kabila, Ma'am G Diaries. Dikit ko na rin sa'yo tong second channel ko. Nakauwi na ako, Manay. Ando na ako kay Mami Rose. Ay, sabi ni Sir Arthur. Sir Arthur, dito po ako sa bahay mo, Sir Arthur. Ayan, Merry Christmas everyone. Tingnan mo na. Tingnan ko nga muna yung ano. Tingnan ko nga muna yung ginawa ni Sir Moti. Ayan, Ma'am G Diaries. Ayan, dinikit ko na rin sa'yo yung yung second channel ko. Ayan, 27 viewers. Good morning, good morning. 27 viewers. Si Sikoy, ayan. Tamsakan ko yung nakapin ko. Di ko kilala yung nakapin ko. Kanino kaya yon? Short video lang pala. Ayan, Rich Load Official, full pack done, thanks. Ayan, from G17. Ayan, Loads Official, pakibalikan na lang si Ma'am G. Sino pa ba hindi ko nabisita? Si Sir Arthur. Sir Arthur, dito na po ako sa bahay niyo, Sir Arthur. Oo, kasi si Koy maharo talaga yung isang yan eh. Ayos lang yan. Nakakapangalawa na yan sa atin. Dati nung nakaraan ganyan din. Ayan, Sir Arthur, dito na po ako sa ano. Wala ka bang ano, patatamsakan ngayon, Sir Arthur? Ay, wala. Dito ako sa video mo, Sir Arthur. Ayan. 13 days to go. Merry Christmas, sabi ni Sir Arthur. Nandito pala ako sa live ni Sir Arthur. Anak ko, agoy. Dito ako sa ano, sa unboxing. Ayan, may ads pa po ikaw, Sir Arthur. Ayan, si Rexon Sangma TV. Ayan, Rexon Sangma TV, good morning. Ayan, ma'am, nagbaba ng bahay si Ma'am Alice. Ayan guys, padikit na lang sa ating nakapin. Pasuyo naman guys. Ayan, good morning. Rexon Sangma TV, good morning, good morning. Thank you so much for coming. Ayan, mahaba yung ads mo, Sir Arthur. May ads ka pa din. Ayan, pull watch natin yung ads mo para ano, pabili mo ng
Si Dayan. Do you love me? Sabi ni Dayan. I love you always. Dayan! Haba ng ads ni Sir Arthur. May ads pa din. Ayan, good morning. Si Rexon. Rexon Sangma, good morning, good morning. Thank you so much, Rexon. Rexon Sangma TV. Ayan, playing ka na, Sir Arthur. Ayan, naka-play ka na sa 4 minutes and 49 seconds. $26 viewers, thank you so much. Bigyan ko na nga ng jacket to si ano. And Rexon Sagma TV, ayan, I give you moderator. Thank you so much for coming also, Rexon Sagma TV. Ma'am G, maraming salamat sa iyo dyan, Ma'am G. Thank you so much, Ma'am G, Diaries. Ayan, si Kuya Gina, dito na ako sa iyo. Umpisahan ko na kay Gina Madronero. Dito na ako sa iyo, si Kuya Gina. Dito ako sa bagong upload mo, si Koy, 16 hours ago, 3 minutes and 3 seconds, si Koy. Ayan, naka-play ka na. Ayan, si LSR Vlog. Ayan, LSR Vlog. Sunod kita dito kay Sir Arthur, ha? Diyan muna ikaw. Ayan, naka-play ka na, si Kuya Gina. Kay Gina Madronero. Ayan, good morning, 25 viewers, may galab shout out. LSR Vlog, good morning po from Gina Madronero. Thank you so much, Lady Sweet, my beautiful, dangerous darling, sabi ni Dayan. Dayan, thank you so much, Dayan. Thank you so much for stay here to my live. Dayan, maraming salamat. Can you give me a hug? Agoy, sus Mariosi, Panginoon ko po. 21 viewers, may galab shout out. LSR Vlog, ayan, stay put lang muna ikaw dyan, Sisikoy, ha, sunod kita dito kay Sir Arthur. Sisikoy, ayan, still playing pa rin ikaw, Sisikoy Gina. Maliit pa ba bahay ni Dayan? Palagay ko po, ayan, si ano po, Sir Arthur, si Rexon Sagma, Sir Arthur, maliit siya. Ano pa lang siya, halos nasa road to 100 pa lang siya. Rexon Sagma, please drop your link. Ayan, si Rex Lud Official. Ayan, ako sa Naga, ako sis. Okay. Ano naman ako, ligaw ako si Sikoy LSR Vlog. Medyo malayo-layo pa ng konti. Ayan, malapit na mag-full watch si Sikoy and then si Sir Arthur. Sir Arthur, di na po ako magko-comment kasi may comment na po ako dito. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up sa aking live. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, pasuyo naman. Pasundot naman ang ating live. Are you sleeping? From the
Rex Lud Official, Dan from LSR Vlog. Ayan, Sir Lud Official, pakibalikan na lang si Sisikoy LSR Vlog. Sisikoy Gina, malapit na ikaw magpulwat, Sisikoy Gina. Sis Gina, Dan from LSR Vlog. Ayan, wow, beautiful sharing. OTW po, LSR Vlog, sabi ni Ma'am Gina Madronero, ayan, are you gonna to sleep? Sabi ni ni Dayan, ayan, pulwats na si Sikoy, si Gina Madronero. Ayan, dan pulwats na rin po ikaw, Sir Arthur. Ayan. Dito na ako kay, padikit naman ako, mga idol. Babalikan ko kayo. Ayan. Dito na ako, Dayan, sa LSR Vlog. Dito na ako sa bahay mo. Dito ako sa may menu for today. Bulang lang, ayan. Bulang lang with fried bangus. Ayan, LSR Vlog, ayan na yung video mo. Yung bulang lang, parang ang sarap-sarap. Wow, yummy, yummy, yummy. Ayan, thank you so much sa 9 viewers. Ayan, si Gina, dito na ako kay G-Shop. Oo nga, may nag-remove. Di ko alam, sino ba nag-remove? Sa'yo ba yung na-remove? LSR Vlog, sa'yo ba yon? May nakapindot. Sino kaya nakapindot? Oh, naghang na. Sis Luesa. Ayan, ano ba tawag dito? Ayan, si Jupilcan. Ayan, Jupilcan. Good morning. Okay. Nasa Christmas party ako. Mag-live din soon. Ayan, ikot lang ako, sis, ha? Balik ako. Sige, Sikoy. Maraming salamat. Sikoy Gina, dito na ako sa KG Shop. Ayan, hanap muna ako si Sikoy dito na ma-watch ko nang hindi ko pa na-watch din sa akin, Si Sikoy, dito na lang ako sa short video, dito sa, kasi na-watch na to lahat. Dito ako sa short video, si Sikoy, ayan. Si Sikoy, unang play ko kay G-Shop. Sa short video. Ayan, maraming salamat, LSR Vlog. Thank you so much. Ayan, dan tusok sa nakapinho. So, with bakas. Ayan, nagdikit na siya. Siya yung kanina, Sir Lud Official, si LSR Vlog. Nakita ko. Ayan, full watch na si Sikoy. Unang play ko sa sa short video mo. Ayan, pangalawang play ko si Sikoy sa short video mo.
Ayan, dan sa nakapin. Ayan, ikot. Ayan. Ikot lang daw muna siya. Yung nakapin ko, iikot daw muna siya. Babalik siya. Mag-iwan na lang po kayo ng bakas. Babalikan po kayo niyan. Ayan, si Sikoy. Pangalawang play ko sa short video mo kay G-Shop. Yan, tamsakan ko na ulit. Ayan. Babalikan ka, mag-iwan kayo ng bakas dyan sa akin nakapin. Ayan, pangatlong play ko si Sikoy sa iyong short video. Dito sa November 27, 2023. Ayan, tamsak dan. Ulit. Ayan, pang-apat na play ko si Sikoy dito sa dito sa November 27 ulit. Ayan, naka-play ulit ang short video mo si Sikoy sa akin. Ayan, maraming salamat 10 viewers. Lapit na tayong mag-end. Ayan, thumbs up ulit si Sikoy Gina, IG Shop. Ayan, pang-limang play ko sa iyo si Sikoy dito sa November 27 again, dito sa Star Mall. Ayan. Pang-limang play si Sikoy. Ayan, thumbs up dan. Ayan, si Sikoy, pang-limang play ko sa short video mo. Ayan, tinamsakan ko na ulit. Ayan, dan po, LSR Vlog. Happy Sunday, Team Kuwela. Ayan, thank you so much. Ayan, pang-anim na play ko si Sikoy sa short video mo. Dito sa November 27 again. Dito sa Jollibee. Ayan, si Sikoy, pang-anim na play. Dito muna ako sa short video mo pumunta sa kay G-Shop. Ayan, tamsakan ko ulit. Mag-comment lang ako. Ayan. Dana kay dito na ako kay si Sikoy, dana ako kay Gina, dito naman ako kay JMB naman. Kay JMB naman ako si Sikoy. Ayan, na-play ko naman na silang lahat. Halos lahat na sila na i-play ko na. Ikaw na lang si Sikoy JMB. Tingnan ko kung meron pa akong din-play dito. Pag may mga thumbs up na ako, ibig sabihin na-play ko na lahat yan. Ayan, ito hindi pa. Hindi ko pa to na-play dito si Sikoy. Itong Tagalog love song remix. Ayan si Sikoy. Naka-play na ikaw dito. No copyright. Ayan, 21 viewers. Thank you so much. Ayan, playing. May ads ka pa si Sikoy.
Ayan, 21 viewers. Thank you so much. Ayan, playing na ikaw, sisikoy ha. Brian Black, thank you so much. Ayan, Ma'am Alice, ayan, thank you so much, Ma'am Alice. Ayan, playing pa rin si Sisi Kuy Gina. Ayan, good morning, 18 viewers, thank you so much. Ayan, still playing pa rin ikaw, Sisi Koy, magko-comment na ako. Brian's vlog, thank you so much for stay here, Brian. Thank you, thank you.
Ayan, still playing pa rin ikaw, si Kuya Gina. Yan, malapit na tayo mag-end. Ayan, si Kuya Gina, ayan, playing pa rin ikaw, still playing pa rin kay JMB. Ayan, pagkatapos ng video mo si Koy, mag-end na ako. Siguro, ayan. Ayan, thank you so much, 24 viewers. 24 viewers, thank you, thank you. You're welcome, Sisi Koy. Ayan, magpapasalamat na ako. Ayan guys, maraming salamat sa lahat ng bumisita sa akin channel. Ayan, thank you so much to all silent viewers. Ayan, thank you so much. Si Kuya JMB, Gina, G-Shop, thank you so much. Brian's Vlog, na laging nandyan, nakasupport sa akin. Brian's, maraming salamat sa iyo. Thank you so much. Thank you very much, Brian's Vlog. And then kay Sir Arthur, thank you so much. Kay Joe Falcon, ay Pelkan pala, kay Joe Pelkan. Ayan, Joe Pelkan, thank you so much. Kay Sisi Koy Maribik, ayan, Sisi Koy Maribik, thank you so much, Sisi Koy. Kay Ma'am Alice, maraming salamat po. LSR Vlog, thank you so much. Kay Lods Official, ayan, maraming salamat sa iyo, Lods Official. Kay Dayan, always, ano ba yan? Thank you so much, Dayan. And then, kay Rexon, thank you so much. Kay Ma'am G Diaries, ayan, kay Ma'am G Diaries na bagong pasok sa aking live. Ma'am G Diaries, thank you so much. Ayan, dalaw din ako sa LS mo pag nag-live ka. Naman ako sa iyong channel. Nakadikit naman ako sa channel mo. Mamaya dikit ko yung yung aking main channel sa iyo para pagka nag-live ka, ayan, mag-pop up sa akin. Mag-notify sa akin yung kay Sir Moti. Sir Moti, maraming salamat sa iyo diyan, Sir Moti. Kay Gary PSP, maraming salamat, Gary PSP. Kay Manay Mirna, maraming salamat sa iyo diyan. Kay Ma'am G Balino, thank you so much. Kanino pa ba? Ayan. Kay Nanay Wengs, ayan, kay Nanay Wena Vlog, kay Nanay Wena, hindi na rin nagtagal. Brian's Vlog, thank you so much. So once again, maraming salamat sa iyo. Sa walang sawang suporta, ayan, maraming salamat. Malapit na mag-full watch ikaw, si Koy. Ayan, kay Sir Arthur, thank you so much. Si Koy Vic, maraming salamat sa iyo diyan, si Koy. Ayan, maraming salamat sa iyo, si Kuy Vic, ha. Ayan, malapit na mag-full watch ikaw, si Kuy JMB. Malapit na. Ayan, ingat ikaw, si Kuy Vic, sa pamamalengke mo. Ingat ikaw dyan. Ibaba na natin to si LSR Vlog. Ayan, full watch na ikaw, si Koy. Ayan, maraming salamat. Ayan, Brian's Vlog. Ayan, thank you so much, ha. Bye-bye na, guys. Thank you so much. Bye-bye. And God bless you all. Ayan, mag-iingat po tayo lagi. Huwag tayo makalimot na mag-pray kay Lord bago tayo lumabas ng bahay or gumawa ng gawain natin sa araw-araw. Ayan, salamat, si Koy. 21 viewers. Bye-bye na. Ayan, mega love shout out again sa lahat. Ayan, thank you. Bye-bye.